Ano sinasabi mo hindi mo mag-English? Aray ko. Wala ako sinasabi ganun na lang. Hotel Jew daw. Hotel Jew! Labubo. Mark, Oh, pre. sinabi mo daw na crush kita, ha? Aray ko. Ano yun, Hindi pre? kita crush, Mark. Hala ko. Mahal kita, Mark. Yok. Mahal kita, Mark. Mahal Lakas ng kita, tama Mark. ko, pre. Oy, nilasing mo ako kagabi. Pero bakit ang kirot ng puwit ko? Hindi ako. Ang kirot ng puwit ko. Hindi ako yun. Uy, hindi ako. Sir, ito ho yung hold upper. Hulihin niyo ho yan. Ito ba? Oho. Sir, sandali lang magpapaliwanag ho Ang laki-laki ng katawan mo, ayaw mong magtrabaho. Oo nga, batak na batak ka pa oh. Yung shoulders mo, batak na batak. Grabe nga oh, tigas. Yung triceps niya, ang ganda. Oo, ang ganda. Paano mo nakukuha yung cut? Kasi babad ako sa seated barbell military press. Alam mo yun? Mahirap yun. Ang hirap nun. Mahirap yun. Nahihirapan ka din, sir? Oo, nangawit ako. Hirap kami dun, ah. Sana yan lang din siguro. Ganto ka nga. Ganito? Ang ganda. Ang ganda. Grabe, ang laki ng braso. Kinilig. May abs ka din. Uy, bakit mo tinatanong? Uy, ano yan? Grabe na. Tinanong lang. Umiyak ka ba? Umiyak ka? Hindi ho. Oo. Tulala lang ho. Ay, Tulala. tulala. Ganun lang itsura mo? Tapos ho, pagkatapos, ngingiti ka na ho kasi pakiramdam mo parang natapos na yung mga pangarap mo. Lalaki po talaga ako. Totoo. Wala pong halong biro yan. Lalaki po ako. I've been married for 10 years. Babatiin ko lang po siya. Mahal na mahal kita, Lando. Wala naman po sa script yan Hindi kita minahal. Kahit kailan, hindi kita mamahalin. Teka lang, sakit Wait lang po kasi wala naman po ako minemorize sa ganyan Malis ka na! Ayaw na kitang makita! Alis! Hindi na kita mahal! Oo na! Hindi mo na ako mahal ano ngayon? Ang sakit-sakit mo magsalita? Alam ko na nga pagduduldulan mo pa ba sa mukha ko? Grabe kayo. Sobra kayo. Mga kulang sa bakuna, mga hindi nakainom ng vitamins. Kapal ng mukha nyo. Pinapunta nyo ako dito para saktan nyo yung damdamin ko. Very nice! Magaling, magaling. Pasensya ka na, Iha, ha? Medyo sineryoso ka namin. Ay, okay lang po yun. Buti nga po kayo. Sineryoso ako. Uy, may problema ka ba? I-motivate mo sarili mo. Sino magmumotivate sa'yo? Ako? Ako? Kaano-ano ba kita? That's what I'll do if we'd say goodbye. Somewhere down the road, our roads are... Ayoko na makita ang mukha mo sa pamamahay na ito. Hilawayan mo na ang anak. Walayahan, hilawa. Pagbalik na lang mo lang ka. Sino kumuha ng donut ko dito? Sino kumuha ng donut ko dito? Excited di ako umuwi kasi kakainin ko yun eh. Kung kayo mga walang pambili, huwag kayo magdanakaw ng pagkain na hindi sa inyo, ha? Ilagay ko dyan sa lalagyan ng itlog! Sigaw ka na sigaw dyan! Ayaw mo maghanap! Bullshit ka! Mahal kasi tinatago. Lord, sana po mawala ng problema ng parents ko. Mahal na mahal ko po sila. Please po. Ay! Ilalabas! Oh my goodness. Ay! Wait lang. Hindi niya ako kakagatin, di ba? Promise? Okay, just hold the head, ha? Okay. Touch, di ba? Touch! Ay, ang soft! Ang cute! Pero kinakabahan. Inside, ang cute! Hotdog? Yeah, good. Yummy hotdog, my tummy. Spicy hotdog. Hotdog, my tummy is in the center of the bread. We have no chili. My tummy hungry.
May Tommy. Yes, ma'am. I love you. I love you. May Tommy. My Andre. Long kiss. May Tommy, very sweet. May Tommy, love me so much. I do. I love you more than French fries. I love you so much, my Tommy. More than anyone else. Balita ko hindi ka nasa-skirt sa karayom ah. Pero sa di ka volity ilalaban mes for today's video. Grabe ka naman! Tapos Wita volity kang umiit ng okrels. Pero Shumoda volity for the laps, for the mumog. Kadigi naman! Bobo ka dyan. Tama ka na, Dulce. Ay, bakit? Ha? Hami-hami wave. Ay, hinahami-hami wave tuloy kita kahit di ako si Goku. Ano yung ganyan? Ikaw ang tumigil. Papatigilin mo ko, hindi pa ako nagsisimula. Tsaka ano yung mga tumutubo? KG. Ano tawag mo dito? Pusit. Ata? Gelatin. Opposite. Sa ano tawag mo dito? Puto. Ito. Photocopy. Ito. Put together. Alam mo, KG, ini-expect kong mababagot yung... KG. Ito. Potosiko. Ito. Final. Putok. Nasa malikod. Ay, glingi, hayog, gling. Ay, na, ayog. Awa. Sige, dagan na dayon. Dagan na. Ay, sulti ka ba, dagma ka dyan, kulir. Dali, dagan ka, pagdagan. Ana, pagli. Ya, sige, tago, ayog, ginhawa. Sige, bunala dyan. Ay, pagkabuang. Nagtinaw to kayo sa love at first sight. Bunali na yun din sa... deserve. May reason mo. Pat yan na lang na, killer. Uy, buot ba ng bulok. Uy. Uy ba? Uy. Saan may plano ni mo sa kinabuhi? Hala. Ano yung plano? Oo, uy. Saan di ka? Tay, pero ba ko kabalo? Bahala ka diha. Pasundugan na lang ko yun, nabuang. Anong sabi mo? Beauty rest? Be, 15 hours na akong tulog pero yung itsura ko ganito pa rin. Ano, wala na akong karapatang gumanda? Laging ganito? I think I can't do this anymore. I think I can't... Pagod na ako. No, it's not mine. Dili na ko maangko na anak. Dili na ako. Wala na tinuod. That's the truth. It's not mine. I just don't know with them. I use only. User lang ko. Alright? No, I'm not. How about imo ko nung gipagardugan imong balay? In a situation in which, of course, I welcome my friends only for those safety there. If they need some place to have that, which is safe, alright. So I think I help them on that part there. And then I have my tita magatag na kog food on those part na panginahalan ako sa kungkuan. Sorry, trabaho ni mo ron. I was actually working in Quafon before and then I stopped. So karon standby na ka. Yes. Thinking of. If a man could be two places at one time, I'd be with you. Something whispers in my ear and say, you wanna... Ang tagal na kami naghiwalay ng asawa mo. Matagal na nga kami naghiwalay. Pinauwi mo sa bahay eh. Nanahimik na nga ako ng ilang taon eh. Bakit mo pinakain-kain ka dyan ng taong mo?
Sige nga. Hindi yan totoo ay. Nakita ko pa. Si Elmer, nagpunas pa